Ha! Dito lalagay. Hey, shout out. Magahan nyo. Hati tayo dun sa dilaw na puti na nakasako ha. Hati tayo sa puti, nakasako. Yung nakasako, hati tayo. Jadi na boss. Bisa kanila. Puasa yan. Minsan lang to. Pino tayo. Kailangan na gano. Kailangan magtinda. Para sa ano. Pinagpasan. Lord Amante, shout out. 15 viewers, shout out sa inyo guys. Sunod kayo dyan ha. Guys, sunod kayo dyan. Hindi kami rito sa ano. May Manila. Sa Balik sa Tandaan lang yan. Hindi na. Right? Ayaw. Gwapo ah. Gwapo siya ah. Sana all, pugi. Ayun.
Grabe ang mil ng mais mga korek. Kasi galing sila sa baha. Then, yun yung nakakama tayo nun ha. $55, $105 yun eh. Ilan ba yun? Saan man daw yun? Ay, kuya! Kuya, dito! Hello! Lar Amente siya raw. Ang viewers.
Ulan! Yo! Yo, Mario! Cross, man, cross. Yun na. Cross, tingnan mo yun, cross. Shout out for viewers. Shout out. Wala nga ibang mas. Ito, baksak to eh. Ano nangyari ka eh? Ay, magkawali siya raw. Talaga, di ko talaga napansin, Mike. Sa pag-alis mo, nakita ko. Sa pag-alis mo. Wala din shout out. 6 viewers at 4,000. Ha? Hindi ko nakalive yung ano yan. Ito yung ano na yun. Siguro, baka nakatingin-tingin lang yung yan. Baka siguro naman ako, umalis ako ng pangalawa. Hindi kasi nung umalis ka ng pangalawa, punta ko doon. Kung ako yung mais ko, pinila ko, yung kariton. Tapos pagbalik ko ng kariton, may nakita ko duman dito, babae. Bumili ng
Hello, Ma'am Barbs. Only 9 viewers. Good. Ah. Aray ka! Ayaw pa ba? Lord, sandalo niya. Ay, sino? Sabi ko ano? Uy, mas may tayo. Hi, Mama Eva. Shout out. I hug you, Barbs. Thank you. For viewers. Ay, for 10 viewers at 4 times. Pambili lang music. Baka may magpapaano dyan. Pambili music. Pambili music lang. Bago ka lang, siguro marami laman. Marami ba ang pera yun? Ano? Saling ng bagyo sa'yo. Saan ang laman? Ito, ito. Ito na lang. Grabe sila. Ano si Pamela sila?
Mais ate, mais. Boss G, shout out. Ano siya ito? Tikman nyo nung gumawa dyan. Tikman. Tayo na ang sarili dyan. Mais be. Ano ba ID mo na nakalagay doon? Ha? Isa lang? Ano ba tatag na ng cellphone? Tape, no? Gusto ano? Talaga to.
Taxi ngayon. Maulan. Aray ka. Hi viewers, shoutout Margyo, musta ng ay, kung Tacloban, shoutout. Musta na nakakalimot mo na yung Team Tacloban? Hindi naman. Busy lang ako. Marami lang akong ginagawa, Ma'am J, ma'am. Hindi ko nakakalimutan ng Team Tacloban. Busy. Kailangan mag-focus sa paninda. Yan lang ako nag-live eh, maulan. Shoutout sa Team Tacloban. Thank you na po kayo kung nasa rin ako. Ay ka. Ay. Tandaan lang yan. Aray ko.
Yan. Wala ko kami mo. Ay, Boss J, salamat. Superman, Hong Kong Vlog, shoutout. Shoutout. Tanggal lamig. Diba? Alin? Ayan. Ha? Hindi ko sinabihan eh. Subgreen, shoutout. Shoutout Subgreen. Hello. Sige kita mo dito. Ay, sa my channel may galap siya. Ulan na umaga host. Magandang umaga rin sa'yo. Napakaulan niya. Ay, Mais! Nasa si B-Boy. Tanawan ba yan? Hindi po. Sa ano ito? Nabalik chess. Nabalik chess Quezon City po. Subgreen. Tama ba? Subgreen. Keep safe, everyone. Thank you. Thank you. Napasaway channel. 3 viewers at 7 thumbs up. Balat lang tayo magbabalat. Thank you sa jacket. Walang ano man. Okay po. For viewers at 8 thumbs up siya. Sana ako mga karay. Nice, nice. Nice.
Saan kayo namimili? Sa Tanawan. Sa Tanawan. Eh, hindi po. Sa ano po kami? Sa namimili sa Balintawak. Uy! Kabansot, shout out! Wala nga may. Wala jacket. Ay, shout out kay Kabansot. Ay guys, nandito si Kabansot. Yung sewer. Ano ni Japper? Idol, shout out idol, Kabansot. Shout out tayo ni Kabansot. Hindi kita moderator idol. Viewer, shout out. Idol Kabansot, shout out po. Ay ma'am, ganda na. Kumusta ang bintahan, idol? Okay naman, idol, ano, Kabansot. Guys, si Kabansot, guys, oh, nandito. Pasyalan nyo yan. Malaking bahay niyan. Guys, oh. Pin ko lang si Kabansot. Guys, nakapin si Kabansot, guys. Hindi pa kayo nakasupport dyan. Hello po, Ma'am Sabring. Sabring. Ay, bili natin. Ay, dati may ito. Morning po, Kabansot. Sabi ni Ma'am. Idol, tiyaga lang sa makakasahod ka ulit. Basta wag mong kalimutan ang sinabi ko sa iyo. Sinabi ko nung nagkita tayo doon. Oo nga, salamat sa advice. Wala, hindi pa ako nakakasahod mula nung April hanggang July. Pa tayo nakakasahod mga forever. Salamat sa suporta mo. Salamat sa maganda mong advice sa akin. Idol Kabansot, salamat. Kay Jerwin Official, shoutout din. Kay Kahaw, shoutout. Kabungot at Idol Japper sa channels. At kay Kuya Obey. Sa lahat ng So Word Bomb sa Bukana Vlogger. Sulit to So Word. Thank you, Idol Kabansot. Okay, salamat sa lahat. Okay, so. Huwag ka lang titigil, Idol. Makakasahod ko. Oo nga po. Oo nga, Idol Kabansot. Salamat sa pagpapalakas ng loob mo sa ating pag-vlog. Kahit wala tayong mga viewers. Pero pinapalakas tayo ng mga malalakas na YouTuber tulad nila Kabansot, Kahaw, si Jerwin Official, at si Idol Kabungo, Idol Jackers. Pinuno ng YouTuber. Salamat, 3 viewers at 8 thumbs actions. Thank you very much.
May lima dyan, sir. Inog naman yan, masarap yan. Ay, hilaw pala, sorry. Ma'am, sobrang sa pagbisita sa bahay ko. Thank you daw sa amin. Pagpasyal sa bahay niya. For viewers, ay, bili na! Kita ko lang yung mangga. Yung mangga ko yun. Diba? Ma'am, hindi na ma'am. Puti ma'am. Ah, may kayo dyan, oh, may lasa to, may lasa. Kakain, pwede pang ano. Pwede pang handa sa likod. Dito na rin ang ulan. Yung sa akin, dampa. Lapit natin dito. Para di na tayo akit-akit din. Ay, bili na, oh. Mais eh. Mag-mais na kayo, ma'am. Tamis. Boss, bili na, boss. Mais. Bossing. Mais. Mais kayo dyan, mais, oh. Tamis, matamis. Boss, mais, boss. Mura lang ba din ang bilihin sa balimbong? Depende sa ano,
Kakarating lang. Kagabi yung dilaw, mababa lang. Yung yata kapag. Thumbs up. Kasi lang yata or 15 kagabi. Kasi nagpasabay lang din po ako. Yung puti naman ay baka 350 or 380 na. Mais te mais. For viewers siya. Against the earth lang. Mabili yan, maulan. Oo, mabili naman. So, paano nakakabenta naman? Kali na ako lumabas dyan. Nanay na yata eh. 30. Yan. Naka 1.5 na rin. Bili na ma'am. Mais ate, mais. Boss, mais. Mais ate, mais. Bossing, kwenta lang kalahati sir. Kwenta kalahati. Okay na. Ma'am, mais, mabili naman. Mais. Mais. Di, baka na din. Alam mo yun, di. Mais, te. Yeah, boss. Mais. Bossi. Ay, ate, mais, ate. Ma'am, mais, ma'am. Dalate sa dano. Na naman. Sige, ma'am, kita ko. It's me, Mark. Aray ka. Ay, bili na. Ay, tita, uy, official siya raw. Tigalog siya raw po sa iyo. Kumusta? Hello po. So, work family yan, ah. Bigyan kita yung jacket, ma'am. Taaw. I give you moderator ng taaw.
dyan. Sabi ko nag-shout out, sabi ko tao. Ay, bili na kayo may sate, oh. Saan po? Puti. 20 lang. Dilaw. 80 lang po. Hindi naman. 80 lang ang kilo. Aray ko. Bili na kayo. Ay, bili na! Ay, shoutout sa 5 viewers natin. Mi! Mais, Mi. Bilang mo na ako. Ay, mais po. Mais. Maisi. Hindi ka nagtinda? Maisi. Ay, bili na kayo. Ah! Basang-basa na yung buhok ko eh. Naligo na ako sa ulan. Mais, oh. Daaw official, shout out po. Salamat po sa pasyal. Thank you very much for visiting my love. Try ko, English man. Boss, ay sandaan lang yan, sir. Yung puti. Ay, 50 lang sa akin. Mura na yun. Parang yung 120 dito na. Wala nang 40 ngayon. Ganyan ang ganda. Wala kang makikita ang bumik. Mukha lang bumik. Mahilaw pa, aray ko. 74 pa lang, ma'am. Okay na to? Hindi mo na dadagdagan? Yung mga binahama. Ang ganun sa loob ng bahay. Diyos Ay, ko. binahama yun. Ay, ate kuya. Ay, ate kuya. Kung alam mo lang kuya, ang loob ng bahay, Diyos ko nakakatakot. Sabi ko sa'yo eh. Basa ang gamit. Oo, yung Wala, gamit second ko floor. na upuan na, ano? Naku, nakatapon na yun. Buhay niya. Eh, kasi pag ano, mababa ang lugar. Baba ang tao, ano na eh, samba. Papataasan pala sa yung nilibs na yung anak ko maganda. Hindi ko makingat ko. Ang bahay mo yan nandito na sa labas, sa kalsada, lahat pa yan. Ulo na. Diyan. Kaya ingat. Hi, boss. Sige na. Ano? Tayo hanap. Mais? Balat? Balat? Balat ka hanap mo? Shoutout to viewers. Ilaw, shoutout ko. Maraming salamat sa support. Ay, bili na ate. Mais kayo dyan, mais. Ay, mangga ma'am. Tandaan lang yan, ay. Tandaan lang po. Kano sa mais? Ay. Tandaan lang kilo. Tandaan lang kilo. Ganda mi. 80 lang, 80. 80 lang, 80. O, 70 ka. Ay. Ay. Mais ka. Kasi, boss. Summer. Magkano pa te? Kwenta lang natin. Bye. Okay? Kwenta natin. Kwenta natin. Sige na. Ayaw? Sige na. Boss, wait boss. Ka. Bossy.
Basta ang buhay-buhay. Sinipon na ako sa ulan ah. Tay tayo dyan. Makaligo tayo mamaya. Mahirap na. Ayaw mo talaga sa akin, ya? Ay ka, ma'am. Yun na. Hoy, ikilan dito. Tingnan mo, binabaan mo. Dadawang kupal. Ay, 70 na lang kilo. Ya, ipe. Ay mo. Gago, binabaan para magpunta lang sa kanya. Eh! Ano ma That's all. 70 lang kilo. Binabaan. Uli, bibigyan sana kita yung lumapit. 68 lang, ma'am. Dagdag pa ako isang. Hindi ka lumapit niya, bibigyan sana kita ng 70. 90. Ayaw mo? Purong babae, doon ka. Bayero ka talaga, you know? Ay, halata kang babayero kaya eh. Ay, nako, mura na naman. Ano? Mag-alok-alok ka rin para makaubos ka dyan. Ay, nako. Paano tayo na-stress? Mag-usama kayo. Yun na ito, bagyo na naman. Bio, Marimar. Ay, ito lang ng ulan. Ulan na naman. Aray ka. Ulan na naman, te, mais, te. Yun na. Ate, mais. Ya, jam. Mais, no. Yan mo. Marunong ka na nga. Marunong ka nga kumain. Alam mo rin yung matamis. Ah. Ay, Mi! Halika na! Ami! Ay! Nako! Umuulan na, ayaw nyo pa. Ang sarap ni, ang samata, ang tamis ka ni. Mais, oh. Hoy, bossing, mais, ah. Mais. Balat ako ng balat at puti ko. Pwede na, oh. Hi, Mi! Oh, gusto niyo mais, Mi? Naku po, sarap nito maglaga ba? Maglaga ba kasi maulan. Tapos kumain, matulog. Gising na nun, kain na naman. Ano na magiging buhay natin ngayon? Dali na. Ay! Hello! Hello! Dili na, mais, ate! Hi Chris Motovlog. Yun, no?
Yun o. Nandiyan Chris Moto Vlog. Shoutout kayo boss. Shoutout idol. Idol yung model ko idol. Chris Moto Vlog. Abay ito. Nandito ka. Napasyal ka sa aking tahanan. Idol yung model ko idol. Pagkain ng mais bilang. Uy. Ang halo sa bilang. Halika rito. Puntahan. Ay, dad ka na. Yung natin po si Chris Moto Vlog na. Wala naig ko? Bakit na hay? Tol, na-hide kita, gagi. Ano matindi ko? Viewers, shoutout. Tol, bukang comment na ulit, tol. Sorry, na-hide kita. Ang ikaw na ulit. Tignan ko akong nan. Matindot ko. Sorry. Hey, maiste. Guys. What up? Alin? Sandal na?
Tanghali kaya na. Lalo mo mga agay. Ayun ko lang. Kailangan na ba? Bigay nga ako kanina sa kwenta. Sir, may sir. May. Boss, may boss. Hindi na, may. May sir. Hindi na po, may. Ikaw, sarap. Mamay. Mais, te. Mamay, ma. Yung bayo, magpura doon. Kwenta ka lahat. Kwenta ka lahat. Kwenta ka lahat. Kwenta ka lahat. Buwan tayo eh. Lain tayo. Kwenta ka lahat. Kalahat. Meron o. Dalawang peraso lang. Lalay kayo. 65 kilo, mga ilang peraso na yan. Doon. Ah, 50 na lang. Kwenta na lang. Tapos kuya, dadalaw na lang ng isang ito ko yung malaki. Sige, okay na yung dalawa lang. Ay, Joel de Guzman, siya raw. Hindi ko alam siya raw doon. Ay, titaw. Nandiyan nga kanina si Chris Motovlog. Sa high school. At yun na to, Gar. Talaga naman. Sarap kain ng aya-aya rin, boy. Kaya ka kung kailan ka nakabili na. Yes ko po. Walang pagbabago talaga. Saka talagang tunay na kaibigan. Thank you. Yan ma'am, may kudo mo. Kudo mo ang ulan.
Ay, lamig natin naman kaya. Ang lamig-lamig na gar. Lumakas na gar. Wait lang. Ay, Elmer, oh guys. Lumalay. Oy. Oh. Toward yan, ikaw. 11 thumbs up. Yahoo. Shout out, Elmer, oh guys. Basta, ingat. Lakas ng ulan. Oo nga po. Sa inyo, saan ka ba? Dito ka rin ba sa Manila? Or Elmar? Salamat po eh. Salamat, salamat. Pinutudo na ngayon ulan. Oh, Ilan? Ano sa iyo? Ano, Miri? Ay, Mari! Good. Tandaan lang yan. Pwede lang kalahati sa stick.
Gilag siya sa lahat. Boss, nais. Hindi ko lang. Dito ginagawa ko ng lumalay. Wow! Ervin. Ervin supportan. Ma'am, bili na. Saan po? Hindi. Kwenta lang ka natin. Kwenta. Ah.
Lah, kuntik pala no. Ay! Boss. Wait, the viewers. Oy, B-boy.
Shoutout sa'yo. Busy pa. What's up? Salamat. Yata. Magbili na, ma'am. Okay. Hindi, okay lang siya, guys. Mamaya mag-out na rin. Short lang. Ay, Mamalo Park, pero. Dito si Mamalo. Hello, Mamalo. Salamat sa pagpasyal, Mamalo. Basang-basa na po ako. Dahil sa ulan. Ay, shoutout. Morning din po. Sabi ko sa'yo. Eh. Ano balik? Sis, maulan din ba dyan sa labas? Opo, napakalakas. Kaya hinto nga lang ngayon eh. Kanina napakalakas. Basang-basa na nga. Aray ka, basa. Naligo na ako sa ulan. Wala. Mayroon po. Maraming baha kanina. Maraming baha sa mga ibang mabababang lugar. Pero dito sa area ng Dumali, hindi naman po. Maraming kanal dito. Yes, aday. Nagkitam ba yan? Opo. Ay, mais. Ay, ate, bili na mais. Oh. Kwenta lang kalahati, 50. Lang. Nagkitam ko, mamalu. Nata, sinipon nata. Ay, ate, mais ate ah. Mais. Nakakamiss yun. Masarap talaga ito. Oy, thank you. Salamat. Thank you, Mamalo. Salamat sa palitan. May palitan tayo, God. Thank you very much. Kwenta lang kalahati, Mi. Kwenta lang. Hindi na. Hindi ka na. Dilaw, ganun din. 70 na lang. Hindi na. Ayaw pa rin. Aray ko, mura na yan na. Di. Mais di. Saan po? Ha? Kano ko? 45 lang na. 45. 45? Wala ko po. Ay, 45, 40. Ito? Yes. 35? Nagili ko. Thank you, Mamalu. Walang may isang kilo. Ilang piraso isang kilo? Timbang natin. Maganda naman. Yan, 74. Ha? 70 na lang. 74 lang gabi. Hindi kaya ito ng 70 sa inyo. Sabi mababa na yun. Murang-mura na yan, Dad. I can... Norm, shoutout. Japanese corn ba yan?
Salamat kay Ma'am Malu sa palipad. Send lang kita Ma'am Malu. Islam ko kasi ako. Face tayo ng parang. Norms TV, shoutout. Ligalab shoutout ko. Hello, kumusta? Ay, mais ate, mais ah. Di, mais di. Ah, mais. Ah, mais madam. Mais ah, mais. My viewers at 12 times ang shoutout. Grabe. Grabe, grabe. Basa ng aking ulo. Ay, ate, bili na mais. Ate, mais kayo dyan. Mais, ate, mais. Sulit at si Kulot. Parang Diyos, shoutout, Kuya Ronnie po. Ay, shoutout, Kuya Ronnie, shoutout. Umuwi na pala kayo? Yan na nagtinda, Kuya Ronnie. Shoutout kay, kay Kuya Ronnie. Si Big Man. Nag-iisda yan, nag-iisda. Ay, bili na ate. Uy, dapat lang ako. Hindi naman lang ako itinitinda ko. Mais, ano ba yan? Nakauwi na ako. Buti ka pa, Kuya Ronnie, nakauwi ka na. Balik na lang, balik. Wala na tao eh. 6 viewers, siya raw. Dito ka sa mga. Ay, mais ate. Isa. Ilaw. Diyan ka lang. Alright. Yan, eh. Oo. Tanda namin. Okay. Gano'n to? 30. Kumano? Renta? Ilan mo ilan? 80. May mais ate, mais. Ay, Marvic picture. Oh, Ma'am Marvic ba niya? Shoutout. Salamat po. Team Tacloban, maraming salamat. Quality. Ganyan si Ma'am, Ma'am Marlo Park. Palipad na naman. Pambili ng Joseph. Laging pumapasok talaga yan si Ma'am Malo. Nagbibigay sa akin ng papalipad din. Pambili ng Joseph. Ay. Kain din. Ang saya. Kainan mo rin. Ma'am Marvic. Shoutout. Sipon na guys. Sipon na tayo guys. Grabe yung ulan eh. Huminto naman. Ngayon naman, ulan na naman yan. Ay, bili na ate, bili na. Salamat kay Kuya Ronnie sa pagpasyal sa aking live. Thank you very much. Ay, Ma'am Mais, Ma'am. Yan. Ma'am Mais, Ma'am. Kwenta lang akin dyan, ha. Mata mo. Masyado kayong Ilang ya? Okay. No, uno. Satu. Bayun ko. Borak-borak na.
Robert. Robert Bagalon. Oh, Bagalanon. Robert Bagalanon siya raw. Magkano po? Kahit saan. 40 lang kalato. Mataw! What my God? Paano nga ko niya kung magkano mo? Ongar! Dahil sa ulan. Ay tayo dyan. Yusip ang galangan nito, Yusip. Tanggal ano. Magkano yun? Ilang call? Oh, nabito ma'am. Balik ka na lang. Ma'am, mais ma'am. Bilhan mo na ako ma'am. Shout out dyan kay Jerome Solid Sober Family. Uy, shout out. Sinong Jerome? Sino yan, Sir Robert? Robert Bagalanon. Pamilya yung napili ko. Magalangan. Walang tao dyan! Wala yung tao! Sinubuhat na si Moron! Crystal! Walang tao! Walang tao. Robert, sabi ni Ma'am Marvick Ibanez. Sino? Nagpas bahay? Inaabot pala sila? Eh, hanggang ano lang, flooring. Hanggang flooring lang eh. Tumawid ba ang tubig? Oh, di tayo magkaintindihan, malayo ka eh. For viewers at 13 Tom Shop siya. Bili na boss, mais. Oh, sarap. Dagitan po. Ay, bili natin. Alright po. Ano? Boss, bigyan mo ng ano, pusok para di na nawi. Pero mais ko. Libat ka muna ron. Libat ka muna dun sa ubas. Uy. Libat. Ha? Libat. Libat muna sa'yo. Boss, mais, boss. Ka. Merkyo magpalipad ka ng sweet corn. Aba, kung tatagos lang yan dyan sa ano po, eh talagang pinatagos na yan. Si Ma'am Malo nagpalipad ng dollar. Aray ka dollar. Canada. 100 din natin. Tapos mababa ang palitan sa akin sa banan. Bili na boss. Nice. Nanahimik man, wala na ulan. Daot na ako. Ameba, siya raw. Ay, Team Tacloban, maraming salamat sa inyo ha. Salamat sa support. Labas, labas. Na. Na. Anong mais? Ilaw? Hindi. Hindi. Ilan? Magkano? 20 kalado. 100 ang Ilang kilo ba? Ilan? isa.
Ang ilaw. Ika. Hindi, magkano nga? Pagkira. 95 lang. Panay. Ika. Malapit ba to? Mga piso. Ako ah. Oo, bago ito lang. Yung mayari ka. Tama. Ay, sus. Kanina pang tama. Ay, bungi. Laging tama. Walang ano yan. Walang karga. Wala pa ito. Kulang pa. Nagulat naman ako sa'yo, kuya. Laki-laki mo. Parang gusto mo kami buhatin. Hindi ko na dinokle. Wala ka. Minsan laki pa ng katawan. Kasi kuya nagtatrabaho. Come on, katawan natin. Magtrabaho ka doon. Tanggapin. Paano di ka tatanggapin? Eh, kung maayos naman yung pakikitungo mo sa tatrabahuan, hindi ka tatanggalin. Mga ganyang katawan, kailangan dyan, nagbabanat buto. Huwag mo sanayin mo hingi. Nang hingi ka na manghingi, walang mangyayari. Kung sanay ka lang. Naman trabaho ganyan? Trabaho ganyan? Ha? Hindi yung pandumi. Tamad. Tamad po. Yan na lang yung tao. Kanya mga katao, may mga bata nga dyan, nagtitinda. Kasi mga bata. Ha? Hindi yun nakatapos. Nasa bangkita nakatapos. Lahat na nasa bangkita nakatapos. Ano ba niya? Ang malimos? Sinalo pa pala ng kapatid ko yan. Ha? 18 lang si Joey pero ang dami niyang alam sa contraction. Dyan. Sa akin yung kapatid nila ako. Ilang taon ka na ba? Gawain tamad yan, Ray. Trabaho ka, tol. Siyempre, kailangan yung Diskarte mo yan. Diskarte mo yan. Mabubuhay ka sa mundo, diskarte mo yan. May trabaho mag-aaral kayo. Oo, swerte mo Naghanap ka naman. ng trabaho na O, nag-atsaga nga lang ang titinda ng kangkong. pares tayo napakahirap. Bunso ng kapatid, 15. 15 pa lang, alam na, marami nang alam sa contraction. 15 pa lang yun. 88. Saka 66. Magkano yun? Hintayin mo nga. Hintayin mo nga. 86 saka ano? 88 saka 66. Magkano yun? Ang galing mo naman talaga. Gusto ko sa'yo. Napakatalino mo eh. Hindi na lang tol. Hindi ka pa nagtatrabaho niyan ha. Pero marunong ka na magkwenta ng ano? Magkwenta ka sa akin. Araw mo, 500. Ako na lang. Ha? Ayaw mo? Kaso yung gagamitin mong cutter, yung ano, yung blade. Ilaban. Baka may diferensya, syempre. Hindi pa rin. Hi Norms, TV shoutout. Dito, ito lang magtrabaho ka. Huwag ka manghingi. Hindi trabaho mag-aanap sa'yo. Ano? Ganito. Alis ka dyan, alis ka dyan. Sige, maghanap ka na. Naghanap ka na, balita mo sa amin. Iano natin. Pamamahati sa ano. Saan ka ba nauwi? Ha? Ha? Saan? Tundo? Taga-tundo ka pa niyan. Yawa. Narating ka rito. Narating ka dito sa balik. Bigas yan ay. Bigas yan. Bigas yan. Taga-tundo ka pala tapos nakarating ka rito sa Pilipinas. Ano? Novaliches? Aray ko ah. Hindi ka. Nakakausap mo nga na may ayos eh. Diferensya ba yun?
Tamad lang ka mo. Ayaw magkaroon ng buto. Pag sinanay mo kasi ang katawan mo na manghihingi na Oo, kasi hanggang pagtanda mo, madadala mo yan. Hindi ka na, Magiging sakitin ka dyan. sakit mo na yan. Oo. Siyempre, bibisyo ka na. Madali lang ang buhay mo. Oo. Ako nga, 15, ay 13. Marami na akong alam sa contraction, 13 ah. 12 years old pa lang ako. Elementary pa lang ako. Naggagapas na ako eh. Alam na ako, marunong na ako mag-wiring. 13 pa lang ako na. Marunong ako mag-poste. Marunong na mag-pintor. Ganun sakit. Ano yan? Pinapalo. Saka hindi ko inaasa yung pangkain ko sa magulang ko din. Uy, dami naman ang langaw na to. Uy, umalis kayo dyan. Ano ka nakasama? Aray ko naman. Bata kasi Ay. pag sinanay mo sa ganyan, ganyan na lang talaga. Diba pre? Gusto ko pang walang tao sa bahay namin eh. Para nakakano ka. Oo. Hindi, mga trabaho lahat, di ba? Di ba? Pero, gulay mo. Gulay mo, konti na lang. Uuwi sa bahay, matutulog, tapos bukas trabaho ulit. Ito lang ang buhay. Hindi talaga kinaya ni Papa mo. Ano? Hindi na. Pag wala na, wala na. Hindi kinaya ni Papa mo. Yung malabas ka. Kala ko okay na. Wala, nangisay na sa papa. Ha? Nangisay na. Ano? Nangisay na sa papa nun. Na? Nangisay na sa papa nun. Pero nagtatrabaho pa rin siya, di ba? May silang buhay natin, pre. Kaya pilinan lang natin maging masaya. Hindi natin nakabuhay natin. Malaki. Malaki ng lang. Ma'am, bili naman mais, ma'am. Tinuro sa amin ng magulang ko yun. Yung tatay ko na ano mangyari. Kahit ano kayo, kung marunong kayo dyan. Sa marangal yung trabaho, tulong nyo lang. Yung sabi ng tatay ko. Lalaki ng langaw. Ay, bili natin mais. Tama naman yung sinasabi natin. Diyan tayo tumanda sa paligid. Diyan Ako, tayo isama. hindi ko talaga na ugali manghingi. Hindi ko bali. Ako talaga yung pinaghihirap. Ako sa 13 anos, hindi na ako. Ako, nag-aaral pa lang ako ng elementary. Nag-aaral na ako pag may naggagapas. Oo. Di ba may mga tira-tira yan? Kinukuha ko yan. Pero nga ano ko, tira-tira. Bibilad ko yan. Pag inano yan, natuyo, paano ko yan. Para matanggal yung mga... Hi, ma'am, halika. Halika na. Pagbalik mo. Hindi mo pinalikan. Balikan mo ko. Sa. Kwenta na lahat eh. Tanda ng kilo. Nandun. Yaw, walis tawin. Bunga buwang. Tandaan lang yan. Pang daming pera ng mata. Talaga. Tanggal ang pera natin para Hindi ka sigarit. Hindi ka sigarit. Marado nga ako. Kano kilo? Ada lang.
ganun kasi tao, pre, hindi nila mahina sila. Diba? Kasi trabaho yan. Hindi ko kaya yan, di ba? Pero kaya mo pala. Di ba? Kaya doon na lang sila na sa ano, doon na lang po depende talaga sa iyo, di ba? Tamad lang talaga siya. Oo. Bis na kaya mo, Ganun lang yun. iisipin mo na hindi mo kaya. Sinasabi niya walang tumatanggap. Paano hindi may tatanggap kung Yun dyan ka lang. hanggang ganyan lang yung ano mo gusto. Hindi pwede yung tao kakausap sa'yo. Dapat ikaw mausap sa tao. Diba? Kaya napapakinabangan ka niya eh. Napapakinabangan mo din siya. Bili na, boss! Salamat, boss. Bili na, ma'am. Mangga? 100 lang. Right, boss? Hi, Inday. Jack. Siya raw. Long time here. Kumusta? Hindi ako sa ano, tanging reels na gusto mong mag-follow. Marco Salvano. Guys, yung gusto mag-follow sa aking reels, pasyalan nyo na para ma-reach natin yung 5,000 followers. Screenshot nyo na para mabilis. Marco Salvano. Meron tayo dito 1.7 million. Kaya may mais tsaka mangga.
Ah. Sino? Oy, Jobek, umuwi ka daw. Yeah. Bukas na. Oo, dami mo alam. Artist ka talagang tik ka eh. Sige na, sige na. Ay, bili na mais oh. Ay, mais ate ah. Mais, ma'am. Gulong ko! Langaw. Main, dala mo akong damit. Marinig mo. Nanonood ka. Dala na akong damit. Kasayang damit. Ah. Ah. Ga. Norms, hello. Norms TV, Magalag Charal. Salamat po, mag-out na ako. Salamat sa mga nanonood. Henday, Blackjack. Magkano kilo ng mais meal? Buwenta ka lahat. Lahat. Sige na. Sige ka na. Maganda na. Sige ka na dyan. Kwento ka lahat. Marami na ako, magalimutan na.
Yan, 99. Saan? Kwenta lang lahat. Okay na yan. Sa'yo. Tama dyan. ₱5 boss. Meron ka? Yamay, pagkasya niya yung gusto sa'yo. Ah, yung pala yung sinasabi mo. Dapat lumapit ka. Sarap daw. Hindi mo sinabi. Yung pala yung ano mo. Walang titi yun. Walang ano. Tinda ka pala. Boss, nice boss. Liga. Liga. Nice bossing. Nice. Liga. Sinaman ako. Yan na naman ang ulan. Magbabasa ka na naman sa amin. Ayan na naman siya. Oh, ulan na naman. Go! Go!
Kaya yun. Kaya yun. Wala. Ambak na. Pwede mo na kailangan. 14. Mapaputi lang sila eh. Yes! Naman! Dala. Sama lang tingin mo ah. Parang gusto mo manakit ah. Ay, may isa ate! Naman si Ulan. Dito na naman si Ulan dar. Uy, salamat sa nilang viewers natin dyan. Ate Mais, ate. Mais, Mais. Mais, ma'am. Ayan, ma'am. Oh. Yeah. Hey, Mais, hey. Walang isda ngayon ah. Mga bumit na ka dyan na yan. Wala yung manok. Wala yung manok mo. Bumit ka naman. Wala isda. Walang isda. Wala yung ano mo. Mamay ka. Hello na ako mga karay. Salamat sa mga nanonood ah. Okay na, bye-bye. Malakas na naman ng ulan. Thank you kay Mamalo sa palutan. Mamalo, inaanpin na kita. Thank you Ma'am Norm TV. Sa lahat ko nang pumasok. Thank you very much. Team Tacloban, maraming salamat. Bye-bye na, bye-bye. Boss Jay, salamat. Joel D. Guzman. At sa Seward family, kay Chris Motovlog. Out na ako.